Ang susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa ating mga partners and supporters ng Greg Durante Ministry. muli ang buhay mo. Panibagong simula uli. Eh wag na wag mong sisisihin ang iyong sarili sa kabigo ang iyong nagawa sa mga di mo nagawa. Huwag mo sisisihin ang iyong sarili. Rededicate, recommit so that your life will be once again revived. Amen. Sapagkat eh, hindi naman po pangka uh, madali kapag ikaw ay inuna mo muna ang ang salapi na kailangan ng iyong pamilya, kaya pag minsan ay nakakaligdaan natin ang Diyos at napapatuon tayo ay sa pamilya. Uh, bagamat maganda po yun, pero ang katotohanan pa rin, bago ang lahat, Diyos muna. Sabihin mo sa iyong katabi, bago ang lahat, Diyos muna. Ulitin natin, bago ang lahat, Diyos muna. Balik rin natin, Diyos muna. Bago ang lahat. Amen? Dahil pag hindi natin sinanay ang ating buhay na Diyos muna, eh, eh ang panalangin natin sa Diyos, Lord, iligtas mo po ako sa utang na ito. Eh paano ang Diyos ay nung may utang na tinawagan? Ako niyo po. Kaya nga, pagkagising sa umaga, Diyos muna. Amen? Sa bawat desisyon, Diyos muna sa bawat paghingi, Diyos muna ang iyong hingin sapagkat pag nasa atin ng Diyos, ay wala na tayong kakailanganin. Amen? O oh, purihin ng Panginoon. Sabihin mo uli, Diyos muna, bago ang anumang bagay. Sigawan mo't bingi ang katabi mo. Diyos muna! Bago ang anumang bagay. Ayan. <laughs> purihin ng Panginoon. Alam mo, <laughs> Urihin ang Panginoon. Kapag tayo ay nasa pagsubok, sabi nung isang mga ngaral, malakas ang boses ng Diyos. O oh, mahina, whisper, whispering hope, ano, whisper lang, bulong lang, pag tayo nasa pagsubok, kaya mo yan anak. Pero pag tayo nasa kasaganaan, pasigaw lagi siya. Dahil nabibingi ang tao pag mayaman. Nabibingi ang tao pag maraming pera. Kaya sisigaw ang Diyos. Amen? Kaya tingnan mo, dahil sa pagsubok mo, bulong lang, nagikiliw ako sa iyo at narito ka ngayon. Yun po yung boses ngayon sa iyo ng Panginoon. Bulong lang. Amen? Dahil kung ikay maraming pera ngayon, nasa bahay ka at na lahat ng kaibigan mo, ay kayo, party tayo, araw ng linggo ngayong bakasyon. Pero dahil sa pagsubok natin, tayo ay napapalapit sa Diyos. At napapakapit ng pagkapit na hindi kakayang awatin. Yun po yung tinatawag na matinding pakikipag sa Diyos. Tayo po ay manalangin. O Diyos na dakila aming Ama, salamat po at kami ay hinikayat mo at kami ay ibinunsod mo upang magkaroon ng kasabikan sa iyo. At ang lahat ng ito ay sa patnubay ng iyong Espiritu at ito ay natatanggap naming patuloy sa makapangyarihan at tanging pangalan ni Jesus. At ang bawat isa ay nagsabi ng Amen. Ang Diyos po ay napakabuti. At ang sabi ng Panginoon doon sa isang kanyang pagtuturo, at dumating ang malakas na hangin, at dumating ang malakas na ulan, at dumating ang napakalaking baha. Ngunit, ang bahay na itinayo sa bato ay hindi nabuwag. At pansinin po natin, tayo po ay parang isang sasakyan. Na kung hindi po tayo magiging matalino, eh baka po tayo ay masadsad sa batuhan. Kaya at kung atin pong maunawaan, wag na wag nating alisin sa ating buhay ang isang malinis na puso, maliwanag na budhi, at dalisay na na puso, malinis na isipan. So, clean mind, pure heart, clear conscience. Kailangan tayo po ay nabubuhay na walang basura sa ating puso at sa ating isipan. Kailangan pong wala tayong kinaiinisan dahil sinusunod natin ang mga utos ng Panginoon. At ang sabi ng mga awit, Then, I will not be ashamed because I have respect for all your commandments. At kung magkagayon, hindi ako malalagay sa kahihiyan sapagkat iginalang ko ang lahat ng iyong mga utos. So ano po ba ang ilan sa mga utos ng Panginoon? Yang iyo po bang katabi ay nung makita mo, inibig mo na at may malasakit ka na sa kanya. Hello? Kailangan yun po magsimula. Nasalamat at nakita kitang muli ngayong linggong ito. Huwag mo nang sumbatan siya kung wala siya nung isang linggo. Ano po? Ang mahalaga ay magkakasama tayo ngayon. At atin pong unawain, ano yung ilan sa mga utos? Dahil dun po tayo magkakaroon ng kakaibang buhay. Ang dakilang utos ay ibigin ng Diyos at ang pangalawa ay ibigin ng kapwa katulad ng pag-ibig natin sa ating sarili. Pero kailangang buong puso, hindi kalakalati. Kailangang buong kaluluwa, buong isip at buong lakas. Kaya, kung papansinin po natin, una ay iibigin natin ng Diyos at ang gagamitin nating pag-ibig ay yung kanyang pag-ibig na nasa atin. Pangalwa, kailangang iniibig mo ang iyong sarili. Amen? So, ang pag sa sarili, inaalagaan mo ang iyong sarili para saan? Para ibigin mo ang iyong kapwa. Para matulungan mo yung nanghihina. Para matulungan natin yung mga kapuspalad. Kaya kung atin pong unawain, iniutos din ng Panginoon na ibigin mo ang mga kaaway mo. Gawan mo ng mabuti ang mga namumuhi sa iyo. Pagpalain mo ang mga ikaw ay ipinakukulam. Hello? Bless those who curse you. Hindi ka tatalaban ng kulam dahil ikaw ay babat sa pag-ibig. Amen po ba? Bubuelta yun sa nangkukulam. Kaya nga, ang pang-apat, ating unawain, ipanalangin mo, alin, yung mga taong laging sinasaktan ka ng damdamin, those who despitefully use you. Ginamit ang pangalan mo na garantor sa pag -loan at hindi binayaran kaya ikaw ang pinagbabayad ng bangko. Napakahirap gawin. Ano po? Imposible po kung hindi tayo tutulungan ng Diyos. Subalit atin pong unawaing mabuti dahil nga imposible at hindi natin kaya, kaya kailangan natin ng Diyos. Nakukuha niyo po at ang imposible ay magiging posible. So those impossibilities made us needful, most needful of God. Dinala tayo doon sa hindi natin kaya para matutunan natin na lalong higit na kailangan natin ng Diyos. Oh, purihin ang Panginoon. Kaya nga po, sa Isaiah 45.18, kailangang mabuhay tayo na kinikilala at iginagkalang natin at Tatlong bagay po ang sabi sa akin ng banal na espiritu. So you have to increase and grow in these three things. In rejoicing, in thanksgiving, and in praying. Grow dahil kailangan mo 'yan sa panahong ito. At nung gawin ko po 'yon, lumabas ang mga pangarap at naganap at nagpapatuloy mangyari ang mga pangarap. So, yun pong rejoicing, ito po ay habit and attitude. Na kailangang magsanay kang lagi kang nagagalak, lagi kang nagpapasalamat sa Diyos sapagkat yung pagpapasalamat po sa Diyos ang pinakamagandang haing handog sa paglilingkod natin sa Panginoon. At ikaw ay matututo sa alab ng pananalangin. For thus saith the Lord that created the heavens, God Himself that formed the earth and made it he had established it he created it not in vain he formed it to be inhabited i am the lord and there is none else tatlong nag katutulig sa lakas ang tinig ng tatlong salitang ito na nakapaloob sa isang talatang ito the Lord that created the heavens, that is number one, and the Lord that framed or formed the earth, and then ang pangatlo and the, mo, the, the Lord that made it. So the Lord made the heavens and formed the earth. At pansinin po natin, He had established it, He created it, He formed it. I am the Lord and there is none else. Dito po sa malaking katotohanan ng ito, kung matututunan mo lamang na sambahin ang Diyos sa ang pagsamba sa Diyos ang ating paglilingkod. To worship God is our serving Him. To praise God is our service to Him. Yun po ang ating gawain. Kaya kung pans pansinin po natin sa templo ng Diyos, ang gawain lang doon ay ilagay o ibigay at dalhin ng handog. Pag-aalay po yun, paghandog, worship, yun po lang ang gawain. So, yung inyong pag-upo dyan, kayo ay nasa gawain ng Panginoon at gumagawa kayo sapagkat kayo ay nagpaparangal, lahat tayo ay nagpaparangal sa Diyos. Kaya kung atin pong maunawan, ang titulo po ng mensahe para hindi ninyo ito malimot, Wind of Destiny. Hangin ng ating patutunguhan. Wind of Destiny. kailangan kailangang iyong matanggap kung ano ka ngayon. Kung ika'y bigo ngayon, kailangan tanggapin mo that God loves you so much. Kung ikaw ay may kirot sa katawang, kailangan matanggap mo na ikaw ay iniibig ng hustuhan ng Panginoon. Kung may problema ka sa iyong pamilya, kailangan matanggap mo na ika'y espesyal sa Diyos. Laging itatandaan po natin na ang masusunod po ay ang Diyos, hindi tayo. Gusto natin, ang ibig natin ay yung maalwan na buhay. Ang ibig natin ay yung maaliwalas na kinabukasan. Pero, yun po ay epekto na, yun po ay resulta na kapag nasunod ang ibig ng Diyos. Ang yaman po ay gantimpala dahil nagawa ng Diyos. Ilan po yung uh, salitang ating tinukoy kanina? Ano po ang sabi? Balik ulit po natin para maunawa natin ang wind of destiny sa Isaiah 45 18, ulit. Ang unang katotohanan that The Lord, the Lord created the heavens. Ano po ang ibig sabihin nun? Ang Panginoon ang gumawa, created, to create. So, maliwanag na yun po ay ginamitan niya ng kamay. Magamat sang sangayon sa Genesis 1, nagsalita lang siya. Subalit atin pong unawain, yun pong creation ay nagsisimula sa isipan. Amen po ba? So ito simpleng simple lamang na pagbibigay liwanag sa pagkain lang. Pag may naisip tayo na gusto nating kainin, ano ang luma sa iyong isipan? So yung mga sangkap o ingredients na alaala mo at nag-iisip ka kung meron ka sa rep o sa kusina at pag wala nagpapabili ka. So, pansinin po natin, sa isipan pa lang ay nangyari na yung paborito mong gustong kainin sa tanghalian. Kaya nga, kung atin pong unawain, yung kanyang laman ng isipan ay sinabi niya at nalikha ang mga kalangitan. Kaya kailangan makita mo, your destiny is connected with your total conviction, 100% commitment that the Lord is God. No one else. Hanggat meron pa pong laman, hanggat meron pa pong pangsarili ang ating mithiin sa araw-araw, medyo may mga kabiguan po doon. At ang masaklap sa kabigo ang dahil hinangad natin para sa ating sarili hindi natin matanggap. Hindi natin matanggap ang gusto ng Diyos sapagkat hindi kayang hagipin ng ating isipan. Sometimes when God works, it seems that he is unfair. Para bang hindi fair ang Diyos. Bakit kung kailan, kailangan, kailangan yung ama, saka naman namatay. Eh, bata, pat maliliit ang mga anak. It seems that God is unfair. Nung si Pablo ay nasa height ng success, yung tinatawag na Macedonian call, pinaras siya ng banal na espiritu, Sapagkat ah, laging tandaan po natin, pag ikaw ay nasa height ng momentum, sunod-sunod na po ang tagumpay. Sa idiomatic expression ng mga Amerikano, picking apples na lang po, picking apples na lang po, pulot ka na lang po pitas ka na lang ng pitas. Pero, it seems that God is unfair. Tumigil ka, Pablo, at bumalik ka sa Europa. Yun po yung Macedonian call patungo na siya sa Asia at siya ay pinigil ng Panginoon para bumalik sa Europa. Para matupad ang salita ng Diyos. That the glory of the Lord is from the east to the west and from the west to the east. Kaya ngayon, dahil babalik ng Panginoon, sa east na po yung sinimula ni Pablo doon po sa Asia. Hindi niya na abot ang buong Asia pero ngayon inaabot ng Diyos ang buong Asia at tayo na may payag, heto po kami Panginoon, kaya't babalik ang salita ng Diyos sa western hemisphere, through the eastern people. Kaya e kung nalalaman mo, pagminsan po, it seems that God is illogical. Para po bang wala sa hulog? Para po bang nagkamali yata ang Diyos? Hindi po. For all things work together for good to them that love the Lord. So if you love the Lord, you will not complain i-enjoy mo kung anuman ang kabiguan mo. I-enjoy mo kung anuman ang uh, mga bagay na hindi mo kayang unawain. Tatlong bagay po sa paglakad na ini-enjoy ang Diyos. Number one, huwag na huwag kang ngarap na kasama lagi ang iyong sariling hangarin. Hello? Alisin mo ang vested interest sa iyong pangarap. Kaya kung ang pangarap mo'y para sa iyong sarili lamang, forget all about it. Kung ang gusto mo lamang ay dumami ang iyong pera, forget all about it. Mas mapanganib po yung maraming pera kaysa wala. Pero kung masasanay tayo na ang motibo natin ay ang Diyos at ang Kanyang ibig, kung magsasanay tayo na ang ating motibo ay ang kabutihan ng lahat ng tao na tayo ay dadalhin ng Diyos. Laging tandaan mo po, ang pagsama ng Diyos ay tiyak. Kaya kailangang magsanay ka rin. Ang pangalawang dapat nating kasanayan, let us be concerned and let us think others as more important than ourselves. Laging isipin natin kung magninegosyo ka, ang iyong negosyo dapat makakatulong doon sa iyong customer. Hello? Kabutihan at kalusugan nung iyong customer at kliyente, kung nagbebenta ka ng housing lot, kailangang parang ikaw ang bumibili nung iyong dadalhin sa iyong kaibigan. Aalamin mo kung kailan na uh, ang tagulan, tingnan mo muna kung hindi bumabaha doon sa lugar. So ikaw na ang magkakaroon ng investigation at ocular inspection. Hello? Na parang sa iyo yung iyong ibebenta. At doon ka po sasamahan ng Diyos. Sapagkat ang iyong intention. Four walls, love your enemies. So in building your house, love your enemies. That is the will of God. Do good to those who hate you. Madali pong ibigin yung nagbibigay sa iyo ng regalo. Napakadali po. Eh yung sumisira sa iyo. Hello? Bless those who curse you. Pray for those who despitefully use you. Eto po, umikot lang tayo dito sa apat na ito. At wala kang katatakutan at wala kang ikahihiya. Hindi ka malalapatan ng kasamaan sapagkat hindi pwede laging sasanggahin ng Diyos yun. Kaya nga ating unawain, ang Diyos pag minsan ay parabang walang habag nanonood ako kagabi tungkol sa earthquake na nangyari sa uh, dito po sa Haiti. Ang daming nagibang gusali. Ang daming nawalan ng bahay. Ang daming nagdurusa at naghihirap. It seems that God is not compassionate. Pero pansinin po natin, God is fair, God is logical, God is compassionate. Pero pansinin po natin ang kasiraan ng iba ay pagkakataon ng iba para i-extend niya ang mapagmahal niyang pagmamalasakit. At doon sa footages, nakita ko kung paano ang mga sundalong Amerikano ay tumulong doon po sa pag-retrieve ng mga bangkay na natabunan ng mga gusali. Kaya nga po, laging unawain po natin, if you have sympathy in your life, if you have sacrificial spirit in your life, i-extend mo po ang iyong pag-ibig at pagtulong. At ano ang mangyayari? Ang Diyos po ay naluluwalhati. Ang Diyos po ay napaparangalan. Laging tandaan po natin that God created the heavens. And our need are lesser creation. Kung yun ngang langit ay linikha niya, hindi ka kaya maigawa ng sarili mong bahay? Hindi ka kaya mabigyan ng Diyos ng kailangan mong halaga ng salapi? Eh, linikha nga niya ang mga langit. Think about this. Kailangan umunlad ang iyong pagsamba at paggalang sa Diyos. Until self is dissolved, your great enemy will be yourself. Hanggat hindi nalulusaw ang sarili natin, ang magiging ating pambihirang kaaway ay mismo ang ating sarili. Kaya sa labanang spiritual, we have to mortify, we have to put to death the flesh. Colloquially, when you read it backward, it is self. H-S-E-L-F. Self. So, kung ikaw ay naririto at laging iniisip mo ay sarili mo, nais kong ipaunawa sa iyo, nagiging mabagal ang pagpapala. Pero kung iniisip mo ay kapakanan ng iba, mabilis po ang daloy ng biyaya. Ang natapos na palatuntunan ay nagpapatuloy dahil sa inyong mga pinansyal na kaloob na ibinibigay sa Greg Durante Ministries. Tapos na naman po ang ating palatuntunan at nais po naming makarinig mula sa inyo. Maari po kayong sumulat sa PO Box 4135 Manila o mag-text sa mga numero na nakikita nyo sa ating screen o tumawag sa mga telepono na inyo pong nakikita din sa ating mga screen at handa po kaming makarinig mula sa inyo ng patotoo ng pagpapalat, biyaya at tagumpay. At kung kayo po ay napagpala sa palatuntunang ito, maaari nyo pong ipadalangin yung mga sa iba't ibang sangay ng Banko de Oro sa buong Pilipinas at maihatid ang mabuting balita sa lahat ng panig ng bansang Pilipinas. At kung kayo po ay wala pang dinadaluhang panlingguhang gawain, inaniyahan po namin kayo sa second Floor, medical Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan, alas 9.30 ng umaga at alas 4.30 ng hapon. Lahat po ay welcome sa gawain ito. At tuwing araw ng BMS, meron po tayong Night of Revival sa ganap na 6 ng gabi. Dito rin po sa Green Hills, San Juan. Magsama-sama tayo sa palatang punang ito sa ganito rin pong oras at patuloy ninyong maranasan ang biyaya at kasapatan ng ating Panginoon and it's always a great day to live. Susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa ating mga partners and supporters ng Greg Durante Ministry. Amen po Kaya nga ating unawaing mabuti, focus not on yourself alone but focus more on the welfare of the other people. Love your neighbor as you love yourself. Kung gusto mo na laging busog, kailangang hangarin mo rin na makagawa ka ng paraan upang ang mga gutom ay masayaran ng pagkain. It is all about God and about others. Kaya ikinument ni Pablo ang mga Kristiyano. Sapagkat ang sabi niya, when I remember you, I remember about your faith in Jesus and your love for All the saints. All the saints. Sa tuwing maalaala ko ang inyong paniniwala, ang inyong pananampalataya, ang inyong pagtitiwala, ang inyong pananalig kay Jesus, sapagkat kung ikaw ay totoong naniniwala at nananalig kay Jesus, hindi pwedeng hindi ka magiging mabuti sa iyong asawa, sa iyong mga anak, sa iyong mga kamag-anak, sa iyong mga kapitbahay. Hindi ho pwede. Kapag totoohan ang ikaw ay naniniwala sa... Panginoong Yesus. So faith is confidence in God. Ang pananampalataya po ay tiwalang tiwala ka sa Diyos na malalagpasan mo ang iyong dinaraan ng pagsubok. Na maipapasa mo ang lahat ng iyong mga dinaraan ng krisis ay mapagtatagumpayan mo if you have confidence in God. And be sure to develop it. Laging tandaan mo, tatanda rin ang iyong mukha. Hello? Wala pong mananatiling bata. Lahat po tayo tatanda, kaya paghandaan na natin ang pagtanda. Bata pa tayo, maghanda na tayo sa pagtanda. At kung matanda na tayo, maghanda tayo sa isang magandang kamatayan. Do not dread death. Prepare to die excellently in the sight of God. Nakukuha niyo po may mangyayari pa sa iyo. Sabihin mo, may mangyayaring maganda sa iyo. Hallelujah. Ang Diyos po ay napakabuti. Then faith also is conviction. Dito po maraming walang conviction. Ano po ba ang conviction? Para pong hinatulan ng judge na ano, rec rec reclusion. Ano po, yung ibig sabihin habang buhay. So ang hatol po sa atin, kapag ikaw ay nagpasya sumunod sa Panginoon habang buhay. Yun pong tinatawag sa English na here, here after, o here, merong ginagamit sila, here and now ikaw poy nabuhay dito sa idiomatic expression ng mga Amerikano that you live here and now. Ang ibig sabihin 'yo just desire for pleasure. A life that is on the here and now, hindi po aabot 'yun sa kabilang buhay. Sapagkat the life here and now kailangan ito po ay malagpasan ng the life the life after and ever. Life, after and ever. Ang ibig mo sabihin, pagkatapos ng buhay na ito, walang hanggang buhay sa piling ng Diyos. Kaya kailangan meron tayong kasama sa ating pangaraw-araw na buhay. Kaya ang sabi ni Solomon, mga kabataan, alalahanin ninyo ang Diyos habang kayo ay bata pa. Sapagkat pagtanda ninyo, hindi na ninyo magagawa ang dating ginagawa ninyo, yun po yung nasa uh, chapter 12 ng Ecclesiastes. Pag matanda na kayo, yung gusto mong gawin, hindi mo na magagawa at iba na ang gagawa. Kaya nga ating unawain, magpakaalam tayo sa Diyos. At kayo namang matatanda, dahil ako ay bata pa, kayong matatanda, huwag kayong pag, laging usapan ay masakit ito, masakit yon Normal po yan sa matanda. Ang sabihin mo, salamat sa Diyos. At ako binibigyan niya ng kalakasan at kasiglahan na ma-enjoy ang lahat ng aking nararamdaman. Amen? Rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. In everything, give thanks. Hindi ka makatulog. Ipanalangin mo ako ng 24 oras. Hindi ka mamamatay. Sapagkat ang isipan mo'y nakatuon ay sa pagunlad ng EBN. Amen? O purihin ang Panginoon. Hallelujah! Do not be in the middle of various opinions. Yung iba kasi ang daming opinion ay sabi ni ganito, pag ikaw hindi raw nakatulog, sabi ni ganito, pag kulang ka raw ng ang dami mong maririnig. Pero kapag nagconcentrate ka po sa Diyos, wala kang maririnig kundi ang boses ng Diyos na nagsasabi, ako ay kasama mo. So be convicted na ang Diyos ang bahala sa iyo, ang Diyos na naglikha ng mga langit. Hindi ka kaya kayang pagalingin o mismo kaya. Amen. Hindi ka kaya kayang ibangon ng uh, biglaan. Kaya. Eh, because He created the heavens. The problem is, you are not fully convinced. Hindi mo lang lubos ang mapaniwalaan pa na sagot ka ng Diyos. Amen. O oh, purihin ng Panginoon. Kinakapos ka sa pera, mapagtatagumpayan mo yan kapag Diyos na ang iyong sinasamba. O purihin ng Panginoon yung mayaman. Maghihirap sila kapag hindi nila ginawang una ang Diyos. Ikaw nakapos ngayon, yayaman ka kapag inuna mo ang Diyos. Hallelujah! At magpatuloy ka sa Diyos. O purihin ng Panginoon. So God created the heavens and then formed the earth. So pansinin po natin paano po yung formation of the earth. So, magkaroon ng bundok dito. Ang ilan ay uusok. Magkaroon ng karagatan. Ang ilang beaches ay for tourists. Ang ilang beaches ay para sa mga fishermen. Kaya may shoal. Alam nyo yung shoal? World of fishes. Yung magagandang isda. Kaya pinag-aagawa ng Scarborough Shoal dahil napakaganda at napakalalaki ng isda doon ay eh, mahilig ang mga Chinese sa isda at sa coral reefs. Marami po doon sa Scarborough Shoal. So, ngayon atin pong pansinin. Kapag tayo nagpakaalam sa Diyos, hindi mahahati ang Mindanao at pupunta sa mga Muslim. Hindi po ang buong Pilipinas ay para kay Jesus. Amen. Hallelujah. So, pansinin po natin, 'yun pong confidence and conviction and then thirdly, faith is confession. Confession is that you agree with God na kaya niyang baguhin ang ating buhay, kaya niyang tuslusan ang ating pananalapi, kaya niyang talunin ang lahat ng ating kaaway. That is confession. Amen po ba? Sabihin mo, confession. confession. Sa Tagalog, kumpisal. Kumpisal. Hindi sa lumang simbahan, kundi sa araw-araw mong buhay, saan ka manaro roon, confess that God is with you. Confess that God will never forsake you. Confess that God will always bless you. Ayan, sabi ng mga awit, deal bountifully with thy servant, O Lord, that I may live. Praise, Praise God. So, ano ang gusto ng Diyos na buhay mo? Mayaman. Sabihin mo sa iyong katabi, ang gusto ng Diyos na buhay mo'y mayaman. Kaya tatanggapin mo na yung mana, yung hinihintay mong pera, darating na sa iyo ngayong linggong ito. Amen? In Jesus' name. Hallelujah. Lord, deal bountifully with your servant. Eh, hey, servant ka ba? Hello? So, servant ka dahil ikay dumadalo ng linggong gawain servant ka dahil ikay nagpupuri at nag sa sa Diyos. You are a servant. Pero ang kailangan na lang maging slave. Do not aspire for greatness though God desire to make you great. Aspire for servanthood. Amen. Ang hangarin mo ay magikang lingkod at magtapat ka sa paglilingkod at ikaw ay dadakilain ng Diyos. Paluluhurin niya ang mga kaaway mo sa iyong paanan. Sabi po ng Biblia. Kaya ka may kaaway dahil hindi ka pa maalam sa Diyos. Tingnan mo ang iyong katabi. Sabihin mo kaya ikaw ay malaki ang problema dahil hindi ka pa maalam sa Diyos. Amen? Kailangan po na pag tayo ay sama-sama, ipakita mo na maligaya ka sa Diyos. Amen. Dahil kapag maligaya ka sa Diyos, ang lahat ng problema mo ay malulusaw. Amen. Sino ang lulusaw? Ang Diyos. Amen. So, God who created and God who formed. So, ano po ba ang creation sa ikalawang bahagi? At sabi rito, the earth and made it. So, He formed the earth and made it. He had established it. So, when He created the heavens, in-establish po niya yung heavens. Amen po ba? Amen. Kaya nga, kung ating papansinin, pag sinabing establish, yung north ay hindi lilipat sa south. It is established. Ibig sabihin, it never will change. So, ang north po ay north, at ang south ay south, at ang west ay west, at ang east ay east. Kaya ang mga navigator, ang laging tinitingnan nila, pansinin po natin ang pagkuha ng degree pagdating po sa, uh, sa destination. So, atin pong pansinin, pag sinabing 30 degrees northeast, saan ka po susukat sa iyong mapa? Pag tinignan mo po yung map of the world, meron po doong straight line na vertical at horizontal. Meron tinatawag na latitude. So pag sumukat ka po ron at ka ng protractor, hello? So makikita mo kung ano ang daratnan mo doon sa mapa ng daigdig. Kung 15 degrees northeast, pag sumukat ka po rito, matutumbok mo kung ano ang katabi. Ano ba ang north natin? Ang north natin ay Lucanja at Cagayan at Isabela. Kaya pag sumukat ka ng 15 degrees east, makikita mo na ang matutumbok mo ay maaaring batanes o yung katabing mga lalawigan. Kaya alam mo ang iyong pupuntahan. Kaya nga kung atin pong unawain, wind of destiny. Ang wind po ay ang banal na espiritu. Siya po ang umiihip kung saan ka dadalhin. At ang kanyang pag-ihip ay sa pamagitan ng kanyang mga kapahayagan. So when the Holy Spirit blue, the wind of destiny, ang tatanggapin mo'y revelation and wis wisdom and revelation. And what is the use of that wisdom and revelation so that you will know Jesus Christ? Tayo po'y binubuhay ng Diyos para lamang makilala natin ang Panginoong Yesus Kristo sapagkat sa sandali nakilala mo ang Panginoong Yesus Kristo, wala ka nang pupuntahan pang iba kundi ang Panginoong Yesus Kristo siya ang dakilang manggagamot, siya ang dakilang tumutustos, siya ang dakilang tagapag-ugit ng buhay. Kaya't magkakaroon ka ng buhay na pakikipag a, a life relationship that is holy, a life relationship na banal, banal at taimtim. Wala kang kakausapin kundi ang Panginoong Hesus at sasabihin mo, Panginoong Jesus because you can do all things through Christ alone. I can do all things through Christ who gives me strength. Kaya nga, kung ating unawain, kapag ikaw po ay lumampas na, eh, bawat dekada po nagbabago ang katawan ng tao. Tingnan mo ang iyong katabi. Tanong mo ilang taon na siya. Kung ika'y limampung taon na, limampo, limang ulit ka nang naging bagong tao. Hello? So, pansinin po natin ang ugali ng isang 20 anyos na lalaki o babae. Sila po ay laging masigla. Pero pag nagkaasawa, nawawala na yung kasiglahan. Kaya nga, wag, nawawag mawawala yung kasiglahan. Kailangan mag-asawa kahit umabot ng 64 years, ay may latoy pa rin. Amen. <laughs> Amen. Laging uh, ang pag-ibig ay iyong pakikilusin ng maunlad at mabihaya. Amen. O, <laughs> purihin ng Panginoon. <laughs> so, God who established the heavens. Kaya nga, kung papansinin po natin, God is a good scientist. Excellent scientist. So, pansinin po natin, alam niya kung paano uulan. At natutunan ito ng mga weathermen, yung low pressure area tinatawag sapagkat low and high at yung temperature. Ang lahat po sa ibabaw ng lupa ay pinakikilos ng pressure and temperature habang ikaw ay uh, and altitude. Habang tumataas ang lugar, lumalamig. Kaya pagkay nasa prayer mountain eh malamig po doon. Kaya kailangan magkaroon ka ng desire na pumunta sa prayer mountain para hindi limang sawa ang nakatira sa prayer cell. May nakitang limang sawa doon sa uh, kisame noong prayer cell dahil walang nananalangin. Hello? Huwag kayong matakot, pinagbalatan lang yung nakita. Umalis na yung sawa <laughs> dahil doon, nagsawa. <laughs> walang makakain do sa kisame. Pero ngayon, Inalis na natin yung kisami at ginawa na nating uh, konkreto. Kaya napakaganda na ng prayer cell at ating gagawin. Kaya habang tumataas ang altitude, ano ang nangyayari? Lumalamig. Amen? So, temperature. At makikita mo, habang galing sa mataas, nabibingi ka. That is pressure. Hello? So, magalingan Diyos. Sabihin mo sa iyong katabi, magalingan Diyos. Alam niya ang kanyang ginagawa sa kanyang nilikha. Kaya sabihin mo, alam niya ang gagawin sa'yo. Kaya lang siya ay naaatubilihan dahil ikay reklamo ng reklamo. Na para bang ang Diyos ay unfair, illogical, and uh, incompassionate. Pero lais kong ipaunawa sa iyo yan ang dapat na kalagayan mo dahil diyan ka iaangat ng Diyos. Kaya tigilan mo na ang karireklamo, paulit-ulit na uh, pagdaing uh, sapagkat ang daing ay magtatapos sa sandali na matanggap mo. The moment of acceptance, doon po titigil ang sakit, doon po titigil ang kirot, doon po titigil. Ang pusa naging eh, sa bahay namin, ang galing ng pusa. Kahit ganito kataas pag hinabol ni Jonathan lumulundag. Sabi ko ang galing nito. Acrobat itong pusang ito. Parang tigre, parang kugar. Ano po? Ang lakas talaga. At ang ginawa ko, lahat nag-isip ako kung paano siya hahadlangan. At lahat ng daraanan niya sabi ko, tapos ka na pusa. sa cycle. Diyos ko, iniaalay ko po itong gawa kong ito. <laughs> Isang araw, yung pusa, naroon, nandun ulit. May linusot maliit. Pero nag-give up na ako sa akin, Panginoon, suko na po ako. Bahala ka na po sa pusa. <laughs> kaya nga, mapapansin po natin, habang ginagawa natin yung gusto natin, kaya natin, lagi tayong nabibigo. Pero ipagpasadyos mo ang lahat. Because He created the heavens. Amen? Tumigil ka na sa kaalala dahil sabi ng, pa, ng Biblia, cast all your cares. Eh yeah. e bakit iisipin mo na ikay matanda na mabuti at hindi ka namatay ng bata? Yung iba bata pa, patay na. Kasi silang pa lang, palang, patay na. Eh ikaw, anong edad mo na ngayon? Buhay ka dahil sa Diyos. Amen. At may problema ka dahil ayaw ng Diyos na ikaw ay walang ginagawa sa ibabaw ng lupa. Nakukuha niyo po at mapapansin natin ang kalusugan natin ay nasa pagwawalis natin o sa pagbubunot ng ating uh, sahig. Ano po? Sa pag-akyat manaog, uh, huwag mo sabihing matanda na ako at tatlong grado ang bahay ko, hindi ko nakayang kayang akyatin ito. Uh, 'Yun ay sang-ayon sa sinabi mo. Pero sang-ayon sa sinabi ng Biblia, kahit matanda ka na, ikaw ay lalapatan at lalakipan ng Diyos ng kalakasan. Sinabi mo, Panginoon, na ako'y malakas. Sinabi mo, Panginoon, na ako'y malusog. Sinabi mo, Panginoon, sinabi mo, Panginoon, sinabi mo, Panginoon, at paglaging ang sinabi ng Diyos, you are creating power in your body. Amen. Hallelujah. Sinabi mo, Panginoon, it is a done deal. Kapag ang iyong tinayuan ay sinabi ng Diyos, sapagkat ikaw ay nagiging bibig ng Diyos, at yung kapangyarihan magsalita magsalitaan Diyos na malikaan langit at lupa ay nasa iyong labi at mangyayari that there will be creation because you speak according to what He said. Kaya sabi rito, For thus saith the Lord. Amen. Kaya pansinin mo, may kapangyarihan ka sa iyong labi. Death and life, it is in the power of your lips or mouth. Kaya sabihin mo na sabihin, anak, ikaw ay magiging ganito, mayaman, ikaw ay magkakaasawa ng isang pambihiram lalaki na kakakasal pa lang ninyo kaming iyong tatay at nanay, pamamanahan na agad. <laughs> so, makikita <laughs> mo, as you declare what you believe, yun po ang mangyayari. Sa simula ay parang ito ay katatawanan, pero later on there is power in what you said. Amen? Kaya wag mo sasabihin na mahinang klase ang iyong anak. Lahat ng iyong anak ay mabuting klase. Amen? Dahil ikaw ay mataas ang uri ng pagkapili sa iyo ng Diyos. O purihin ng Panginoon. Kaya nga ating unawain, He formed the earth. So inanyuan niya ang lupa. Kaya merong Pansinin po natin, para makagawa ka ng isang pagkukuna ng maraming orchids, mahal po yung pag corona. So, pansinin po natin, ang magagandang orchids ay yung mga wild orchids na makikita mo sa mga parang. Kaya ginamit ng Panginoon ito sa pagsabi na ang ang damo sa parang at ang mga lilyo, uh, lirio sa kaparangan, ay mas maganda pa ang kasuotan kaysa kay Solomon. Hello? Bakit po? Sapagkat ang Diyos ang may likha ng mga damo, ng mga puno, at ang Diyos din ang nagdidilig sa kaniyang mga nilikha. Kaya kung yung mga puno na tumubo na lang at dinidilig araw at gabi ng Diyos, eh ikaw pa kayang espesyal na nilikha sa wangis at larawan niya ang hindi niya diligin? Ang hindi niya pakainin, ang hindi niya pagalingin. Sobra ang pag-ibig sa iyo. Kung yung maya, yung pipit sa uh, sa uh, sa kalawakan ay hindi naghahabi, hindi nagtatanim, hindi naghahanap buhay, walang imbaka ng pagkain ay pinakakain ng inyong anak sa uh, ama sa langit. Eh, gaano na kayo kahalaga sa Diyos? Amen? So, ikaw ay napakahalaga sa Diyos, kaya linikha ka sa wangis at larawan at pagkatulad na sa Diyos. Kaya naman, unawain mong itong mahalagang ito na Diyos ko, linikha mo ako sa wangis mo, pagpalain mo ako para makita ka sa aking buhay. Pagalingin mo ako para makita ka sa aking buhay. Amen? Pagpalain mo ang aking sambahayan para makita ka sa aking sambahayan sapagkat ang sabi ng Panginoon na nakikinig sa kanyang tinig, ang kanyang buhay ay pagpapalain. Saan man siya pumaroon, siya ay pagpapalain. Sa lungsod o sa bukid, siya ay pagpapalain. Kahit saan, laging tandaan mo ang iyong mga paa dahil kay Jesus ay pinagpala ng Diyos at hawak ng Diyos ang bawat hakbang mo kaya maniwala ka na ang iyong sitwasyon, ang iyong kalagayan ay itinakda ng Diyos. Because He is forming your life. Siya po ang nagaanyo at naghuhugis ng iyong buhay. Amen? Kaya makiayon ka na sa ginagawa ng Diyos kung sunod-sunod ang iyong kabiguan. Panginoon, salamat at dinadala mo ako. Laging tandaan mo po, ang mga pagsubok at kabiguan ay para basagin ang sarili sa ating buhay. Hindi dinala ng Diyos sa katuparan ng pangarap si Joseph, idinaan muna siya sa pagiging alipin. Idinaan muna siya na kamuhian siya ng kanyang buong sambahayan. Sapagkat dun sa ganong kalagayan na wala nang nagmamahal kundi ang Diyos, dun siya magiging dakila. Dun siya madadala ng Diyos sa rurok ng katuparan ng kanyang pangarap. Kaya nais kong ipaunawa na ang paglilingkod natin sa Diyos ay ang buhay nating na relasyon sa Diyos sapagkat ang relasyon ito ay hindi nagtatapos sa dalawang oras na pagdalo sa pagsamba. Ito'y tuloy-tuloy na ika'y nakikipag-ibigan, ika'y nakikipag-usap, at laging tandaan mo that all things work together for good because you love Him. That the evil that Satan meant for you, God will turn it for your good. Iaangat ka ng Diyos. Amen. Hallelujah. At laging tandaan po natin, He created the heavens, He formed the earth, and He made, created, formed, made. So he created, he formed, and he made. He made the heavens and the earth. So pansinin po natin, lahat ng nasa langit ay sayo. Lahat ng nasa ibabaw ng lupa ay sayo. At ang gagawin mo lamang ay magsabi, heto ako Panginoon, gawin mo ang lahat ng nakalulugod sa iyong paningin. Sabihin mo nga, heto ako Panginoon, ituloy-tuloy mo ang iyong ginagawa sa aking buhay, maghimalaka para sa iyong sarili sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang Diyos po ay napakabuti. Kaya nga po, tayo ay nasa ating season, time, season, and cycle. Ang natapos na palatuntunan ay nagpapatuloy dahil sa inyong mga pinansyal na kaloob na ibinibigay sa Greg Durante Ministries. Tapos na naman po ang ating palatuntunan at nais po naming makarinig mula sa inyo. Mari po kayo sumulat sa PO Box 4135 Manila o mag-text sa mga numero na nakikita nyo sa ating screen o tumawag sa mga telepono na inyo pong nakikita din sa ating mga screen at handa po kaming makarinig mula sa inyo ng patotoo ng pagpapalat, biyaya at tagumpay. At kung kayo po ay napagpala sa palatuntunan ito, maaari nyo pong ipadala ang inyong mga sa iba't ibang sangay ng Banko de Oro sa buong Pilipinas at maihatid ang mabuting balita sa lahat ng panig ng bansang Pilipinas. At kung kayo po ay wala pang dinadaluhang panlingguhang gawain, Inaanyayahan po namin kayo sa second floor, Medical Building, Ortigas Avenue, Green Hill, San Juan. Alas 9.30 ng umaga at alas 4.30 ng hapon. Lahat po ay welcome sa gawain ito. At tuwing araw ng BMS, meron po tayong Night of Revival sa ganap na alas 6 ng gabi. Dito rin po sa Green Hill, San Juan. Magsama-sama tayo sa palatong ng ito sa ganito rin pong oras at patuloy ninyong maranasan ang biyaya at kasapatan ng ating Panginoon and it's always a great day to live.